guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's vlog, vlog natin kung paano umorder sa Lazada gamit ang Lazada wallet. So napansin ko kasi sa mga comment section, binabasa ko lahat ng mga comment nyo, and napansin ko halos karamihan sa inyo tinatanong kung bakit daw ayaw gumana ng Lazada wallet nila. And then, bakit daw ganon? Bakit ganon? Bakit hindi nga gumagana? Ano daw ba yung pwede nilang gawin para tuloy-tuloy lang or para gumana yung Lazada wallet nila? So, yun lang guys. And don't forget to subscribe, like, and share, and hit the notification bells for more video. And sa mga may katanungan dyan and mga hindi alam kung paano gagawin, i-comment section nyo lang and gagawin ko kayo ng video. And doon sa mga gustong sa mga may gustong makilala ako, mag-comment lang kayo and gagawan ko lang content. So, ayun lang guys. I hope you like it. So, let's begin. So, guys, punta lang tayo kay Lazada. Then, maglo-loading na siya. Ayan, kung makikita nyo, nandito na tayo sa home. Sa ibaba, meron tayong For You, Feed, Messages, Cart, and Account. Ayan. Then, pagkatapos niya mag-loading, punta lang tayo sa account. Sa katabi ng cart. Then, ayan. Punta pala tayo kay cart. Kay cart pala tayo pupunta sa cart. Ayan. So, nandito na yung bibilin ko. Nakalagay na dito para mabilis kong makita. So, mag-click lang tayo dito ng isa. For example, ito. Ayan, pet reflective color. So, bibili tayo ng isa. So, ayan, i-check out lang natin. Then, ayan na. Yung nakita nyo select payment method, may nakalagay na Lazada wallet. Click nyo lang yun. Yan. So, naka-Lazada wallet na tayo. Siya yung payment option natin na gagamitin. Then, pagkatapos nun, ayan, makikita na yung payment details natin. So, ayan na siya, payment success na siya. So, ibig sabihin, nabayaran na natin yung item na binili natin. Ang price niya is 84.50. Then, ayan. Click lang natin. Hintayin lang natin siyang mag-loading. So, ayan na yung nakalagay. Tupak siya. Ayan. Ayan na siya. Paid by Lazada wallet. And makikita nyo sa ibaba ng tupak. Paid by Lazada wallet. So, it means na ginamit natin yung Lazada wallet and successfully naman siyang gumana. Ayan. So, ayun lang guys. So, kung may mga katanungan pa kayo, i-comment below nyo lang and then gagawan ko kayo ng mga videos. And kung gusto nyo pa ako mas makilala, pwede din kayo magbigay ng content na pwede kong gawin. For just fun lang. Just for fun lang. So, yun lang guys. So, I hope you like it and enjoy and keep safe and God bless. Bye-bye.